Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Mga katropa, ako po si Zara Bianca Saldua, First Lieutenant sa Philippine Army at isang beauty queen and professional host. Para lagi kang updated sa ating sandatahang lakas ng Pilipinas, siguraduhin naka-like at follow po kayo sa ating Facebook page. Ito po ay ang AFP Radio DWDD sa Facebook at naka-tune in po kayo sa ating radio station. That's 1134 kHz AFP DWDD. Panoorin ang weekly documentary program ng AFP Radio na ang inyong kawal tuwing Sabado 8 p.m. Naka-simulcast po ito sa ang inyong kawal. Ito po ay nasa Facebook at YouTube channels natin. Sa likod ng bawat matagumpay na operasyon, may isang pwersang kung tawagin, Connectors Beyond the Line. Sila ang taga-konekta sa utos, aksyon, estratehiya at tagumpay sa lupa, dagat, himpapawid at cyberspace. Tahimik ngunit matatag na gulugod ng komunikasyon ng hukbong katihan. Ito ang kwento ng teknolohiya at komunikasyon. Tunghayan natin ang Signal Regiment, Philippine Army. Ang lahat ng yan sa ang inyong kawal, Sabado alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio, boses ng Kawal Pilipino. Pakinggan ang mga pinapapanahong balita sa News Express, Martes hanggang Biyernes, alas 4 ng hapon, dito lang sa DWDD, Armed Forces Radio, boses ng Kawal Pilipino. Mga pinakamaiinit na balita, mga usap-usapan sa loob at labas ng bansa. Ang programang maghahatid sa inyo ng purong mga istorya sa loob ng 30 minuto. Ito ang News Express Afternoon Edition. Isang magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kasundalohan sa Camp Emilio Ginaldo. Ngayon ay araw ng Huwebes, 5 ng Marso 2026. Kami ay maghatid sa inyo na mainit na balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Kami ang inyong makasama sa oras na ito. Ako ang inyong katropang Erika, magbabalita para sa News Express. Mga katropa, huwag kalimutang i-like at i-share ang ating Facebook page, AP Radio DWDD. Lagi rin po nating antabayanan ang aming episode ng Ang Inyong Kawal tuwing alas 8 ng gabi, Sabado sa UNTV. Mga katropa, magtungo na tayo sa ulo na may init na balita. DWDD Armed Forces News. Ilang Pinoy na may kaugnayan sa China natuklasan ng NSC. DWDD Armed Forces News. Tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China tinalakay. DWDD National News. Pamalaan pinaghahandaan ng ligtas na repatriation ng mga OFW sa Middle East. DWDD
National News. Pangulong Marcos pag-aaralan ang sinusulong na 4-day work week. DWDD Armed Forces News. Para sa mga detalye ay kinumpirma ng National Security Council na may ilang Pinoy ang natuklasan na may kaugnayan sa People's Republic of China. Ito ay matapos mapag-alaman na kabilang sila sa serious national security matter at may pagkakasangkot sa espionage and foreign directed malign activities. Sa payag ng NSC ay sinabi nitong natigil na operasyon ng mga individual na umano'y kumikilos para sa Chinese intelligence. Hindi nagbigay ng karagdagan detalye ang konseho kung paano natuklasan at tinugunan ang naturang mga aktibidad dahil sa usaping pambansang seguridad. Ayon sa NSC, resulta ng pinagsanib na operasyon ng iba't ibang ahensya sa ilalim ng Insider Threat Program ang pagkakaaresto sa mga sangkot. DWDD Armed Forces News. Samantala ay nagpulong kamakailan sa Beijing ang mga opisyal ng Department of Foreign Affairs at Ministry of Foreign Affairs of the People's Republic of China upang bawasan ang tensyon at may init na palitan ng pahayag kaugnay sa West Philippine Sea. Ayon kay DFA spokesperson for Maritime Affairs, Rogelio Villanueva, ay nagkaroon ng 2 panig ng mga open and candid exchange of views sa mga mahalagang issue kabilang ang maritime concerns. Bagamat kumpidensyal ang detalye ay napagkasundan umano ng 2 bansa na tuklasin ang mga posibleng larangan ng mutually beneficial cooperation. Samantala inaasahang ipatutupad ng Pilipinas ang kasunduan at inaasahang ganon din ang gagawin ng China. DWDD Armed Forces News. Armed Forces Radio. Balita mula sa labas ng himpilan, Rizal PPO nagpayag ng pagsuporta sa 88th IB. Ang mga detalye kay Katropang Ella. Pagpapahalaga sa matibay na ugnayan at koordinasyon sa pagitan ng Philippine Army, AFP, at Philippine National Police ang binigyang diin ng Rizal Police Provincial Office matapos na dumalo sa 23rd Founding Anniversary Celebration ng 80th Infantry Battalion na isinagawa kahapon. Sa pagdalo ni Provincial Director Police Colonel Eliazar Barber Jr., kinikilala ng mga kapulisan ang dedikasyon at sakripisyo ng ating mga kasundaluhan sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa buong probinsya ng Rizal, in particular sa usaping may kinalaman sa insurgency. Ang paglahok ng Rizal PPO sa naturang aktibidad ay bilang pagsuporta sa buong sandatahang lakas ng Pilipinas. Nagpasalamat naman ang Pililya Local Government Unit sa naging tulong ng 80th Infantry Battalion Philippine Army sa mga naging biktima ng civilian helicopter na bumagsak sa kanilang bayan kamakailan. Ako ang inyong katropang Ella Mercado para sa DWDD Armed Forces Radio, Boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Ella. DWDD Armed Forces News. Naglunsad ang Basic Photography Lecture ang 24th Infantry Battalion katawang ang kapulisan mula sa Ilocos Sur Provincial Forensic Unit at Candon City Forensic Satellite Office sa 24th IB Headquarters, Barangay Bugbuga, Santa Cruz, Ilocos Sur. Layunin na nasabing lecture na mas lalo pang palawakin ang kaalaman ng mga kalahok sa wastong paggamit ng kamera, ang komposisyon ng larawan, pag-unawa sa ilaw at anggulo, at ang kahalagahan ng dokumentasyon sa larangan ng serbisyo publiko. Hangad din nitong mapahusay ang kakayahan ng mga tauhan sa pagdodokumento ng mga aktibidad, operasyon at programang pangkomunidad. Ang naturang aktibidad ay bahagi pa rin ng patuloy na advokasya para sa pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan ng mga kasundaluhan. DWDD Armed Forces News. Samantala'y sinuportahan ng 89th Infantry Battalion ang pagsasagawa ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers na programa ng Department of Labor and Employment para sa mga dating kasapi ng rebeldeng grupo. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ng 20 former rebels na idinaos sa Tourism Function Hall, Poblacion, Kibawe, Bukidnon.
Ang tupad program ay bahagi ng reintegrasyon ng pamalaan na naglalayong bigyan ng pansamantalang hanap buhay at pinansyal na tulong ang mga nasa disadvantaged sectors kabilang mga dating kasapi ng rebeldeng grupo. DWDD Armed Forces News. Armed Forces Radio Report. Samantala, isang balita rin ang nakalap ng ating katropang si Gina o Zainay pinangunahan ng pagsagawa ng 21-2026 Bilateral Engagement Coordination Board Meeting. Yes, katropa, pinangunahan niya ng Office of the Deputy Chief of Staff for Reserve Force Development OJ9 ang pagsasagawa ng 21-2026 Bilateral Engagement Coordination Board Meeting na ginanap sa Saludo Restaurant si Jaya, Quezon City, kamakailan. Ang nasabing pagpupulong ay pinangunahan ni Assistant Deputy Chief of Staff for Reserve Force Development AJ9 Brigadier General Danilo I. Dupiag, Philippine Army, Colonel John Udani, U.S. Army J3 Hawaii National Guard at Lieutenant Colonel John Song, Director of Strategy, Plans and Policy, Guam National Guard at 32 pang iba. Kabilang sa mga tinalakay sa aktibidad ang pagsisiyasat sa mga nagdaang SPP activities, update ng calendar year 2026 engagements at pagsusulong ng 24 SPP activities para sa calendar year 2027 na naaayon sa strategic objectives at comprehensive archipelagic defense concept. Samantala, highlight din sa meeting ang mga inisyatibang may kaugnayan sa capability-based training para sa mga reservists, paglahok sa mga major exercises at pagpapalakas ng train-the-trainer approach. Mula sa labas ng himpilan nito ang inyong katropang Gina nag-uulat para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipinas. Maraming salamat, katropang Gina. DWDD Armed Forces News. Mga tropa, sumailalim ang mga tauhan ng Tactical Operation Wing West sa makabuluhang seminar kaugnay sa Understanding Violence Against Women and Their Children. Ang nasabing programa ay bahagi ng first quarter calendar year 2026 Gender and Development at Unit Mental Health Programs ng unit. Ito ay naglalayong palalimin ang kamalayan at epekto sa mental na kaisipan sa mga personnel. Kabilang sa tinalakay ang uri, psikolohiyang epekto at tamang aksyon sa nakaugnay sa VAUC. DWDD National News. At para naman po sa ating mga pambansang balita, ay pinalalatag ni Senador Bam Aquino sa pamalaan ang mga mekanismo para matiyak ang kaligtasan, proteksyon at kahandaan sa repatriation ng mga OFW na apektado ng gulo sa Middle East. Sa Senate Resolution number 321 ay binigyan din ni Aquino ang bigat ng panganib na madamay ang mga Pilipino sa conflict-affected areas sa rehiyon kasunod ng pagkakasawi ng Pinay caregiver na si Mary Ann De Vera sa Tel Aviv, Israel. Gid ng senador, ang kawalan ng katatagan ay banta sa buhay at kabuhayan ng mga Pilipino dahil sa lumalawak na saklaw ng mga pag-atake na nakakapekto sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Kabilang aniyan na dapat paghandaan ang pre-identification ng mga evacuation corridors, transport contracting, contingency shelters at mahigpit na koordinasyon sa host governments ng mga bansang apektado ng krisis. DWDD Armed Forces News. Armed Forces Radio Report. Mga katropa, may ulat din ng ating katropa si Spencer patungkol sa 63rd IV na kaisa sa first quarter MPOC meeting sa Samar. Yes, katropang Ekay, nakiisa nga ang 63rd Infantry Innovator Battalion sa pagsasagawa ng First Quarter Municipal Peace and Order Council meeting sa Santa Rita, Samar, kamakailan. Nagtipon-tipon sa pagpupulong ang mga miyembro ng Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict at nagpahayag ng kahandaan sa pagdeklara ng Santa Rita bilang isang stable internal peace and security condition. Kaugnay nito, sa nasabing meeting ay ipinresenta ng 63rd IB ang mga ulat hinggil sa kawalan ng aktibong impluwensya ng armadong grupo at patuloy na paghina ng support networks ng CTG sa nasabing lugar.
Samantala mga katropa, binigyan din ng 63rd Infantry Battalion na ang tagumpay sa seguridad ay dapat mapanatili hindi lamang sa pamamagitan ng mga operasyon ng militar at pulisya, kundi pati na rin sa pamamagitan ng tumutulong at inklusibong pamamahala tulad ng nakasaad sa Executive Order No. 70, ang Whole of Government Nation Approach. At yan muna mga balita mula sa labas ng ating himpilan, Katropang Spencer para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Spencer. DWDD National News. Mga katropa, ibinungkahi ni Parañaque 2nd District Representative Brian Raymond Yamsuan sa gobyerno at sa pribadong sektor na magpatupad ng work from home at online classes. Suggestion ito ni Yamsuan para matugunan ang matinding epekto ng inaasahang pagtaas ng presyo ng langis dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa gitnang silangan. Dapat aniya maging maagap ang mga hakbang para matulungan ang mga mamamayan na unang tatamaan na epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis kung magtagal pa ang krisis sa Middle East. Ayon pa kay Yamsuan ay unang makakaramdam ng fuel price shocks ang sektor ng transportasyon na magpapaalala sa pinapasan ng publiko na mataas na presyo ng mga bilihin. DWDD National News. Samantala ay maaaring pag-aralan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mungkahing 4 na araw na pasok sa trabaho. Sa gitna ito ng krisis sa Middle East at pagtitipid sa enerhiya. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ay posible itong pag-aralan lalo na kung lalala pa ang sitwasyon. Pero sa ngayon aniya ay hindi pa ito na pag-uusapan. DWDD National News. Armed Forces Radio Report. Mga katropa, may update rin si Katropang Zai patungkol sa South Korea President nagbigay pugay sa mga Philippine-Korean war heroes. Katropang Zai? Magandang hapon mga katropa, nagbigay pugay si South Korean President Lee Jae-myung kasama si Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio G. Navarrete sa mga bayaning Pilipino na lumaban sa Korean War sa isang wreath-laying ceremony na ginanap sa Korean War Memorial Pylon, libingan ng mga bayani 4th Bonifacio, Taguig City kahapon. Ang nasabing seremonya ay bahagi ng 2-day visit ni President Lee sa Pilipinas. Samantala, pagbisita ng South Korean President sa bansa ay taon din sa paggunita ng 77th year ng Philippine-South Korean relations noong ikatlo ng Marso 1949 kung kailan kinilala ng Pilipinas ang Republika ng Korea bilang isang soberanyang estado. Ito ang inyong Katropang Jai para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Zai. DWDD National News. Para pa sa ating pambansang balita ay posible magkaroon ng provisional fare increase sa mga pampublikong sasakyan sa sandaling umabot sa 60 piso ang kada litro ng krudo. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Attorney Vigor Mendoza, ay isinasalang-alang nila ang magiging hakbang dahil sa pagtaas ng presyo ng langis sa international market, bunsod na nagpapatuloy na tensyon sa Middle East. Sa ngayon kasi nakabinbin pa rin ang petisyon at nagpapatuloy naman ang kanilang pakikipagpulong sa mga transport group hinggil sa dagdag pasahe, kung saan hinihirit na madagdagan ng 2 piso ang pamasahe sa jeep, habang dagdag na 20 piso naman ang flag down rate ng mga TNVS. DWDD National News. Mga katropa, tiniyak ng Department of Migrant Workers ang full assistance sa naiwang pamilya ng overseas Filipino worker na si Mary Ann De Vera na nasawi sa Tel Aviv. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Kakdak, ay katuwang ang Overseas Workers Welfare Administration ay nakausap na nila ang kaanak ni De Vera, kabilang ang asawa nito na nasa Israel at kapatid nito na nasa Qatar. Pinuntahan na rin ang kanyang pamilya sa Pangasinan. Dagdag pa ni Kakdak, ang labi ng OFW ay nakahanda ng i-repatriate sa sandaling ideklarang ligtas ang air travel para sa repatriation. DWDD Armed Forces News. Armed Forces Radio Report. Para sa iba pang balita,
3rd Signal Battalion nagsagawa ng courtesy visit sa LGU Ibisan, Capiz. Ang mga detalye kay Katropang Leonor. Magandang hapon mga katropa, nagsagwa ng courtesy visit si 3rd Signal Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Catherine Gillia II kay Ibisan Mayor Honorable Felipe Neri Yap kahapon. Talakay sa nasabing pagbisita ang mga inisyatiba na naglalayong pahusayin ang sistema ng komunikasyon at pagtugon sa sakuna ng 3rd Infantry Division. Kaugnay nito, kabilang sa mga major agendas ang proposed repeater system project na kinabibilangan ng pagtatayo ng isang site sa Ibisan upang mapabuti ang abot na komunikasyon, pagiging maasahan at operational redundancy. Samantala mga katropa, ipresenta rin ng unit ang mga posibleng technical collaboration ng LGU at 3rd Signal Battalion tulad ng pagsasagawa ng mga pagsusuri sa mga communication sites, pagbibigay ng advisory support para sa pagpapabuti ng infrastruktura, pagtulong sa pag-aayos at pagpapanumbalik ng mga critical sistema ng komunikasyon at pagsuporta sa mga inisyatiba para sa pagpapalakas ng kapasidad ng komunidad. At iyan ang balita mula sa labas ng ating himpilan, Katropang Leonor, mula sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Leonor. DWDD National News. Para pa sa ating iba pang pambansang balita, ininspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang bagong footbridge at busway station sa Kamuning, Quezon City. Papalitan nito ang controversial na Mount Kamuning Footbridge na umani ng pagbatikos. Ayon sa Pangulo ay mas komportable na ang bagong footbridge na may elevator at wheelchair lift sa mga PWD. Maayos na rin ang bagong busway station sa Kamuning na may fare matrix at magkakahiwalay na loading at unloading zone para maiwasan ang siksikan. DWDD National News. Mga katropa, pinag-aaralan ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang pagsasampa ng kaso laban sa mga influencers na nag-e-endorso ng mga illegal na online gambling. Ayon kay PNP ACG Director Police Brigadier General Wilson Asweta, ay maharap ang mga nasabing influencers sa kaukulang legal consequences dahil sa pag-advertise ng mga illegal na gambling sites. Hinimok naman niya ang mga publiko na maging responsable online at tiniyak na gagawa ng kaukulang aksyon ang ahensya laban sa mga nagpa-facilitate na labag sa batas na mga aktibidad. Ang nasabing pahayag ay kaugnay sa listahang inilabas ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center patungkol sa top 10 influencers na nag-endorso ng illegal online gambling sa bansa. DWDD Armed Forces News. Armed Forces Radio. Samantala, LGU Calabanga sa Camarines Sur nagsagawa ng pagpupulong para sa darating na Semana Santa 2026. Katropang Jonathan, ibalita mo. Dahil malapit na ang Semana Santa, nagsagawa ng pagtitipon ang LGU Calabanga sa probinsya ng Camarines Sur. Kasama ang Philippine National Police, mga barangay tanod, at pati rin ang PSO, mga barangay official at MDRRMO. Ang bayan ng Calabanga, isa sa mga dinarayong lugar sa probinsya ng Camarines Sur tuwing mahal na araw dahil sa amang hinulid. Para masiguradong epektibong may papatupad ang mga ordinansa, road clearing at crowd control at maiwasan ang anumang mga insidente sa lugar. Ayon kay Mayor Philip Dumalasan ng nasabi ng bayan, mas magandang mapag-usapan ang deployment ng mga tao habang mas maaga pa. Para naman pagdating ng mga bisita ay organisado na at hindi na rin magkakaproblema sa crowd control. Nagpasalamat naman ang opisyal dahil sa mga taong mga volunteer na tutulong sa kanilang lugar. Ako naman si Katropang Jonathan Dundunilya, nagbabalita para sa DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Jonathan. DWDD National News. Mga katropa, nakahanda na ang Department of Agriculture na mamahagi ng fuel subsidy para sa mga magsasaka at mangingisda. Ito ay sakaling magpatuloy ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo dahil sa tensyon sa Middle East. Ayon kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa,
ay may nakahanda ng 100 milyong pondo ang DA para sa one-time fuel subsidy. Sa ilalim ng guidelines ay makakatanggap ng 5,000 piso ang bawat kwalipikadong magsasaka at 3,000 naman ang bawat mangingisda. Malaki kasi ang magiging epekto ng mahal na gasolina sa kabuuang gastos sa produksyon sa sektor. Sa ngayon ay mahigit 9,000 magsasaka at 15,000 mangingisda ang kabilang sa inisyal na benepisyaryo ng DA. DWDD National News. Samantalay natasan na ng House of Representatives and Committee on Ethics and Privileges na pag-aralan ang kontrobersyal na pahayag ni Quezon City Representative Bong Suntay patungkol sa aktres na si Ann Curtis. Sa plenary session ay sinulong ni House Assistant Majority Leader at San Juan Representative Isabel Maria Zamora na magsagawa ng thorough assessment ang Ethics Committee sa mga sinabi ni Suntay. Inaatasan din ng Kamara ang mga mambabatas na dumalo sa mga pagdinig na ikakasa ng Ethics Committee na pinamunuan ni Representative J.C. Abalos. Nanindigan naman si Suntay na hindi maaaring parusahan o panagutin ang sinuman dahil lamang sa kanyang mga iniisip at imahinasyon kung wala namang ginagawang maling aksyon. DWDD Armed Forces News. Armed Forces Radio. Mga katropa, may pahabol na ulat din ang ating katropang si Ferdy patungkol sa 2ID Army Station Hospital nagsagwa ng Healthcare Fair 2026 sa Tanay, Rizal. Assalamualaikum mga katropa at isang mapagpalang araw. Nagsagawa ng Healthcare Fair Calendar Year 2026 ang 2nd Infantry Jungle Fighter Division Army Station Hospital dito sa Camp Kapinpin, Tanay, probinsya ng Rizal ngayong araw. Ang aktibidad mga katropa ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-28 founding anniversary ng 2ID ASH na may temang ASH at 28, More Than a Hospital, a Health Partner, a Community for Compassionate Care, and a Circle of Hope for 28 years. Samantala mga katropa, ang inisyatiba ay naghatid ng iba't ibang serbisyong medikal at pangkalusugan sa mga active military personnel, kanilang mga dependents at mga stakeholder mula sa mga kalapit na komunidad. Mula po dito sa Tanay, Katropang Perdi Blues po para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Ferdy. DWDD National News. At para naman po sa ating huling pambansang balita ay nilunsad ng Korte Suprema ang Unified Legal Aid Service Portal Phase 1. Bahagi ito na mas pinaigting na hakbang para palawakin ang pagkuha ng hustisya sa bansa at mas mapalapit ang serbisyong legal sa mga mahihirap na Pilipino. Ang nasabing portal ay isang digital platform na binubuo para gawing mas sistematiko, maayos at transparent ang pagbabantay sa mandatory pro bono legal services ng mga abogado. Sa pamamagitan nito ay mas madali nang may susumite ang compliance reports at mas maayos na masusubaybayan ang pagtupad ng mga miyembro ng bar sa kanilang obligasyon. DWDD Armed Forces News. At yan mga katropa, mga may init na balita mula sa ating Armed Forces. Magsama-sama muli tayo bukas para sa iba pang impormasyon. Maraming salamat po sa mga umantabay sa ating himpilan 1134 kHz at sa ating Facebook page AP Radio DWDD. Muli tayo inyong katropang Erica Rosel-Samadan at ito ang News Express. Hatid sa inyo ng Armed Forces Radio, ang boss ng Kawal Pilipino. Pakinggan ang mga pinapapanahong balita sa News Express, Martes hanggang Biyernes, alas 4 ng hapon, dito lang sa DWDD Armed Forces Radio, boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.